Hello guys, good morning. Tayo po ay mag-check ngayon ng Mazda. Ito po ay Mazda CX-5. Ang model po nito ay 2016. Ayan po. Mazda CX-5. Ang cost ng ating customer ayaw po umandar. Kaya yung una kong ginawa, tinignan ko muna yung fuel gauge kung merong gasolina. Nung tinignan ko ito kanina, meron pa naman siyang 2 bars. Meron pa naman siyang 2 bars. Ito po yung fuel gauge niya. Naka zero na yan dahil natanggal ko na yung socket sa fuel pump. Nag zero na siya. Ay, punta tayo sa makina. Yun guys, yung pangalawa kong ginawa, tinignan ko yung linya ng gasolina papunta dito sa injector. Ito po yun guys. Binaklas ko ito, tinanggal ko, tapos pinakrank ko sa mekaniko. Walang nilalabas na gasolina guys. So nagsadya ako na pumunta ako sa fuel pump. Dumiretso na agad ako sa fuel pump. Kasi sa mga gantong modelo ng Mazda, hindi basta-basta pumuputok yung fuse. Diretso ko na agad sa fuel pump. Yun guys. Nung binuksan ko yung fuel pump guys, napansin ko, ito po yung fuel pump nya. Nung napansin ko, walang laman. Pero bakit may 2 bars pa yung fuel gauge nya? Yun ang titignan natin. Tapos meron pala siyang secondary float guys. Ayan guys, sa kanan yan. Ngayon nung kinabit ko itong socket ng fuel pump guys dito, tapos sabay angat ito, pinamonitor ko doon sa fuel gauge nya sa mekaniko kung aangat, sabay sila ng secondary float, umaangat naman siya. Ngayon nung ibaba namin, nag-stack up siya sa 2 bars. Pinatay ko ulit, switch off ko ulit, tapos switch on, ganun pa rin. So nag-decide ako na punutin yung socket ng fuel pump. Pag yun ang hindi bumaba sa zero yung fuel gauge nya, ibig sabihin sira yung fuel pump. Pero bumaba siya bumalik siya sa zero. So inatulan ko na ng float. Pwede naman po natin itong titestingin sa gamit yung manual na multimeter. Kasi continuity lang naman to guys So ayun lang guys, dagdag kaalaman. Salamat.